Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako,
Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito Ay, nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Binikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Kaulayaw. Sa talaga para kayo'y magkiskisan. Kiskisan ng alin? Kiskisa ng braso. Hindi yan. Tinan mo, ang dami nakatambak na mga hugasin. Kiskisin na kasi yan. Yun. Kiskisan ng braso, ikaw ha. Yeah. Parang iba yung sayo ha. Parang ibang rubbing of shoulders yung gusto mo, dude. Paggabi siguro, yan yung lagi mong ginagawa, no? Ay, hindi naman. Anyway, kabisya, alas 9 na nga. Kasama si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na
puso kahit saan suot. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila.
Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera. May sikreto ka ba? Marami. Eto naman tayo sa... Maraming sikreto. Marami kang sikreto. Marami. Meron akong mga tinatagong bagay na alam ko na dapat hindi mo na ilabas. Muna ilabas. Yes. Kailan mo to balak ilabas? Pagputi ng uwak. Tandaan mo, dude. Your secrets are safe with me. Pwede mo naman ibahagi sa akin. Kahit sa listeners, wag na sila. Charot lang, Widerot. Pero alam mo, Kabisyo, kung sakaling meron kang sikreto na gusto mong ibahagi, na hindi ka mahuhusgahan, kami po yung mga taong pwede mong makasama. Pwedeng makinig sa iyong pasan-pasan. Kaya naman, Kabisyo, eto na ang patikim ng isa sa mga kabisyo nating merong sikreto na gustong maibahagi. Natakot, pero ngayon naglalakas loob. Ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello. Titikman daw nila ang girlfriend ko para sa frat. Titikman daw yung girlfriend para sa brotherhood. Parang hirap o sarap, ganun. Oo. Naging member ka ba ng frat? Hindi ako. Takot ako. Akala ko naging member ka ng frat. Frating. Gutom. Charot, dumidarot. Pero ngayon frat ka na rin. Frating payat. Payat na po si Titangelo. Machong-macho na siya ngayon. In fairness naman sa'yo. Anyway, abangan nyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rocky Tera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no?
Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Wala kay sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito, Halina't ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo.
Uy, ano yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. or last- Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung Maliliit tama lang. lang. Bakit ito ay matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan na. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다.
Hello kabisyo, hello mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro Zone. Love Radio. Basic! Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Titikman daw nila ang girlfriend ko sa frat. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Kamakailan lamang ay may napanood akong balita tungkol
sa isang estudyante na binawian ng buhay dahil sa pagsali sa fraternity. May experience din ako tungkol dito. At naway magsilbi itong aral sa lahat. Matagal na panahon na ang pangyayaring ito. Pero sariwang-sariwa pa rin ang lahat sa memorya ko. Itago niyo ako sa pangalang Anjo. At ito, ang aking secret file. College pa ako noon. Bagong salta sa Metro Manila. Yung pakiramdam na astig ako dahil sa bagong mundo na kinabibilangan ko. Nandun yung pakiramdam na meron kang lakas, na nandyan yung respeto at kapatiran. Pero habang tumatagal, nare-realize ko na hindi pala lahat ng tinatawag na kapatiran ay may pagbibigay ng respeto at pagmamahal. Walang kapayapaan. Isang araw, binyag ng anak ng brad namin. 5 kaming pumunta. May simpleng handaan ng brad namin. Ang hindi namin alam, yung lugar pala na pinuntahan namin ay teritoryo ng kalabang fraternity. Nung una wala namang problema. Lumabas kami ng mga kabrad ko saglit para bumili ng soft drinks. At habang nasa tindahan kami, may lumapit na lalaki. "Brad ka?" Tanong niya sa isa sa mga kasama ko na nakasuot pa ng t-shirt ng pangalan ng frat namin. Brad din daw siya. May 3 pa raw siyang kasama. Normal lang naman yung galawang ganon sa frat world. Minsan kahit hindi mo kilala, basta brad mo, bati-bati lang. Then, inabot na ng isang kasama ko yung kanyang kamay dun sa nagpakilala sa amin para sana'y makipagkamay. Pero bigla na lamang siyang ginawaran ng suntok. Bigla kaming pinagsasapak. Walang warning, walang usapan. Yung 3 kasama niya ay biglang dumami. Hindi ko alam kung saan sila nanggaling. Then mula 3 naging 10, hanggang sa naging halos 20 na. Hindi ko na maalala kung sino-sino ang sumusuntok sa akin. Para akong pinagsamantalahan, nakinawawa, na nilapastangan, suntok sa muka, sipa sa likod, tadyak sa tagiliran. At yung mga tao parang langgam na nagkukumpulan. Napagulong ako sa gitna ng kalsada. At habang nasa gitna ako, isa lang ang naiisip ko.
dito na ako mamamatay. Iniisip ko na baka meron dun na maglabas ng kutsilyo. Na baka bigla na lang akong saksakin na hindi na ako makakauwi. Naririnig ko pa ang sigawan at hiyawan nila habang pinagtutulungan kaming 5. Wala kaming magawa. Ganun kadami ang kalaban. Tuloy-tuloy lang sila sa pananakit sa amin. Hanggang sa may mga dumating na taga-barangay. Hindi namin sila kilala. Sila ang pumagitna at sumigaw para tumigil. May isa pang tanod doon na naglabas ng batuta at pinagpapalo yung mga sumusuntok sa amin. Doon lamang natigil ang pambubugbog. Yung benteng yon, parang naglaho. Nakaupo lang kami ng mga kasama ko sa gilid ng kalsada. Yung iba kong mga kasama ay duguan. Hilo pa. Ako naman, punit-punit ang damit. May malaking bukol sa ulo. At para bang nabali ang mga buto-buto ko sa may bandang tiyan ko. Sakit-sakit ng ribs ko. At dun pa namin napansin na yung isa naming Brad nakaiwan ng sapatos sa gitna ng kalsada. At ang sapatos na yun ay mamahalin pa. Pero hindi na namin kinuha dahil ayaw na naming makabalik doon. Yung ibang mga kasama ko ay nagpadala sa ospital. Pero ako, dumiretso ng uwi sa bahay. Hindi ako nagpa-ospital. Bakit? Ayokong umamin sa mga magulang ko. Tinanong ako ng nanay ko kung anong nangyari sa akin at bakit ganun ang itsura ko. Sabi ko, napuruhan lang ako sa basketball. Nabukulan. Pero sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ilang araw akong pilay. Masakit ang buong katawan ko. Araw-araw nagpapanggap ako sa harap ng mga magulang ko na okay lang ako. Gusto ko talaga magpatingin sa doktor. Kaya lang, hindi na lang. Dahil lagot ako pag nalaman ng pamilya ko kung anong nangyari sa akin. Kaya tiniis ko at nagpatuloy sa pag-aaral. Pero, meron pa palang isang pangyayari na mas masakit na siyang tatatak sa akin kesa doon sa bugbog na natamo ko. Sarap, no? Ang sarap! Gusto ko din kumain. Don't behave mo naman. Kumusta yung laro niyo ng basketball? Okay naman. Nakascore ka? Saktuhan lang. Ganito kasi yun, guys. Yung asawa ko, nung isang araw pa nagsasabi sa akin, maglalaro kami. Ganun talaga yun. Sabi niya, maglalaro daw sa kasama ninyo. Sabi ko, pwede ka ba dun? Hindi ka naman empleyado. Kaya magaling si boss. Pero sabi niya, hindi daw siya nakascore. Hindi. Nalulungan ko lang. Magaling si boss. Mga pasahan. Alam namin kung marunong Tsaka yung hindi marunong talaga. So may hindi marunong? May mga hindi marunong. Si boss talagang alam niya, pati yung IQ niya. Gano'n sa basketball, alam niya. Alam mo bakit? Bakit? Kasi player talaga yan dati. Kaya pala pero hindi lang siya biniyayaan ng height.
pasahan, fake, yan, yung mga gano'n, no? Mga layup, uy, pasok. Tsaka alam mo ba na nag-half court na, ano yan? Oo, shoot. Shoot yan. Magaling si boss, may ano talaga siya. Meron siyang... Paano ba naman hindi gagaling? Pasok yung shoot sa puso ni Raketera. Yun naman yun. Ha, dude, ha. Pero nakailang score ka, dude? Saktuhan lang, dude. Wala masyado. What do you mean saktuhan lang? Ano lang tayo doon? Ganun lang tayo. Nakakatawa naman yung nagsasabi dito na buntis daw ako. Sino? Tapos na! Huwag niyo munang panalangin na bumalik ako sa paternity leave. O wag kayong mag-alala, ako na muna magpa-paternity leave. Kailan ba yung paternity leave mo? Mga April. Mga April. April, uy, ba't hindi? Ito pa kayo? Ang ginagawa nyo? Gusto lang nila. Ano ginagawa nyo? Sana all. Sana all. No, Saya Star kayo. City kayo, no? Ay, Sana all. nangalin. Sino nagbigay ng Star City sa inyo? Nick? Sa engineering po, department. Paita. Kaya kasi good kami. Sino dun? Dito po yung office niya po eh. Dito po sa kabila po ni Miss Nicole. Si Nick. Nick Payat? Moreno? Yung, tapos may tali yung buhok. Taray naman ni Sir Nick. Si paring Nick talaga natin, eh, no? Naka-dig sir. Naka-live po. Oo, naka-live kami. Grabe, no? Saya ka naman. Yes po. Okay lang po ba? After na lang po. Naalin? Video brief lang po kay Miss Sharp. Kanino? Kay Miss Sharp. Sige, mamaya. Mga 1 o'clock AM, ha? May Hello, guys. God bless sa inyo. Mga nag-Star City, mga kabisyo, ang aming mga interns. Grabe, no? Ang gagaling ng mga intern natin. Magagaling. Layo mararating. Yan dami talaga nagagapuan sa'yo. Saan? dito. Hindi totoo yan, dude. Dahil, ano lang yan, filter lang yan. May filter tayo. Dito, pinapasabi ko sa, dito, sa digital na, panipisin nila yung mukha ko. Grabe, no? Napaka-humble mo, dude. Baka sa sobrang bait mo, makakunin ka ni Lord. Wag naman! Ayan. Ay, nako. Anyway, so anong score nyo? Sino magkaka-team? Panalo kami ng 2 beses ni boss. Ayan. Panalo. Sino nga kayo naglaro? Ako, si Uncle Dagol nandun. Tapos si boss. Lahat ng team MBC1. Ayan, marami. So, kahit outsider ka, pwede ka maglaro? Basta, oo, pwede. Tsaka kilala si boss din. Di ba? Tsaka madami rin naglalarong outsider. Alam mo kung bakit siya kilala? Siyempre naman. May mga paandar kasi. Lalo na sa baba. Matik. Di ba? Natawa nga ako kanina kasi dito nagde-dribble. Sabi ko, mag-dribble. Tapos baka mamaya may tamaan na something, di ba? Galing talaga dito. Saya, nakapagpapawis tsaka nakapaglaro kami. Sana all. Duda no next week. Badminton. Pwede. Badminton tayo. Sali tayo sa badminton. Tapos balik tayo agad mga bago mag-8. Yes, taray. Yan o. Uy, si April, Nina Vergara from Toronto, Canada. Wow. Basketball player ka ba, dude? Hindi. Hindi. Ang sumira ng career ko, basketball. Bakit? Table tennis player ako dati. Ha? Oo, player ako ni Binay dati. Ay, Oo, Makati? dati Makati. Maano pa naman yun sa atleta? Active sila Oo, sa talaga. mga athletes. Pinapalaban nila ako sa iba-ibang lugar. Talaga? Oo, pambato. Hindi, totoo yun. Hindi ako nag-joke. Totoo talaga. Totoo. So, ilang years ka nag-table tennis? Tagal, dude. Parang 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8 years, dude. Wow, 8 years. Tapos ang huling laban ko parang FEU pa. Yung star player pa ng FEU nung that time Pang ilan ka? Anong na-ranking mo? Nag-champion ako yun So, 1 ka? Oo, Kasi 1. di ba normally kapag ganyan, siya number 1 siya, number 2 siya. May mga event Sa sa nationals. mga
Marami din akong sinasalihan, iba-ibang mga laro. Ganun. Anong ano? NCR, yan, Division. Meron din bang mga ano yan, yung parang jersey number? Meron kaming damit, pero may tatak dito ng letter B, gano'n. Ay. Player ganibini. B4? Ha? Baby. Baby! Sabi dito ni Tin Rivera, ano daw jersey number mo? Sa basketball dati, paborito ko 18 kasi birthday ng nanay ko yan eh. 18. Ngayon? 7. Kasi? Jesus, gano'n. 7. Lucky number, 7. Mabait. Bagong buhay ka na, gano'n. Bagong buhay ka na, gano'n. Oo, nanay. Nanay Ikaw talaga? naman. Oo. Tinan mo, may mga... Ikaw ba doon nanonood ka ng basketball? Syempre, oo. Dati. Alam mo naman, mga shooter, mga favorite natin talaga dati. Shooter, rebounder, ganyan. Yan. Ano pa ba? Gusto natin yung mga middle blocker. Yan. Yari ka. Uy, Isayang, hello. 6 Heaven. Ano yung Heaven, dude? Ano 6'7"? 6'7". Parang gano'n. 6'7" siguro. 6'7", gano'n. Sabi ni Tin, dapat number 1 o 29 sa jersey. Bakit 1 in 2019? Oo, Tin, anong naiisip mo? Ba't 1 in 29? Kaya nga. Ikaw Alin doon yung talaga. birthday ni Jello? Ha? Alin doon yung birthday? 1 kasi. Birthday ganun. mo? Oo. Tapos 29 yung anniversary nyo? Hindi. Hindi, dapat nakaraan ang, di ba, magpapagawa na ng jersey dito sa, MBC. Dahil nga may liga. Dapat ang papagawa kong, number is 14. Kasi unang-una tayong umere na makasama tayo, 14. Ay, talaga ba? Oo. July 14, hindi ko malilimutan. Pinatato ko dito, July 14. Oh. July 14. Yan. Hello po sa mga taga Macau. Hindi, totoo dito. May tattoo ako dito. Pinatattoo ko dito. 14. Ganyan. 14? 14, Baka yan. naman anniversary nyo yan. Hindi naman. Kapanganakan? Ang galing mo! Ang galing mo! Ang galing mo! Ang galing mo! Ay, nako. Ay. Bakit? Ano yan? Hindi naman sa Kiligili. Sa rib area dito. Yan, dito sa rib. Tapos dito Bible verse. Yan. Oh, dati akong taga Makati. Alam mo, nag-aral din ako sa Makati. Saan ka ba sa Makati nag-aral? Sa ako, dude? South Sembo. South Sembo. Ikaw, dude? La Paz. La Paz? O di ba? Kalaban namin yan eh. Pero nakakalaro rin namin yan pero sa mga elementary inter-school. yung La Paz. Ako rin. Elementary. So elementary ka, table Doon, tennis table player. tennis. Hanggang high school, nag-i-inter pa ako yun eh. Inter-school, in-division, tapos meron pa ako sumasali sa mga liga. Si ano din daw, si Dut-Dut. Makati din daw siya dati. Oo, alam ko. Kalugar ko yun si Dut-Dut. Alam ko na nga yung mga pamilya niya ni Dut-Dut. Talaga? Ano ba ang pinigil niya ni Dut-Dut? Ayan. Ayan si Ma'am Tet. Uy, nanonood. Uy, nanonood. Ma'am Si Ma'am Tet. Tet. Grabe, dude, no? Si Ma'am Tet to. DJ Titan, no? Hi kay Jan. Nagpakita na ba si Dut-Dut? Di pa, Miss Nina. Baka bukas, no? Kasi Friday nga, di ba? Pag 3,000. nag-reach tayo ng 3,000 live viewers. Basic, dude. Kasi kagabi, 180. Talaga? Oo, biruin mo, wala pa si Dut-Dut yun. Hindi pa masyadong sumasagad ng raketera namin yun. Biruin mo, nagbabasa ka pa lang yun, dude. Di ba? Dude. Yung umiyak ka. Pumutok, 5-6, di ba? Kailangan ba umiyak tayo ulit? Hindi. Iba ang Ang hirap umiyak ka, lalo na kung hindi naman nakakaiyak. Parang yung feelings ko nung time na yun, parang gusto ko na sumaging sarcastic. Ang nipis na talaga ni DJ Titan Jello. Sana all may disiplina. Dito lang talaga natin papatunay na may disiplina si Titan Jello. Hindi ka na kumakain. No? Pero kumakain si Jello ngayon Kumakain ako ngayon. Pahingi daw siya ng advice, sabi ni Sarah Kate.
Anong advice? Anong advice sa pagpapayat, dude? Ano lang consistency. 'Di ba? Tapos bawas ka talaga. Huwag kang huwag kang masyadong magtatakbo kasi mapapagod ka. Totoo 'yun Ang pagda-diet kasi talaga, disiplina sa pagkain, disiplina sa sarili. Yun lang siya So, nag-diet ka talaga in terms of food. Kumbaga sa food ka. Hindi ako Pero paano yung papawis mo? Wala, dude, nagwo-walking lang ako. Walking lang, Ang pero hindi ginagawa ka ko, matakbo. ang ginagawa ko, dude, para hindi ako napapagod, pumupunta ako ng mall. Wala naman akong bibilin sa mall, dude. Iikot lang ako, dude. Ganun, malamig, tapos makakadami ka ng walk. Tapos Star City, yan. Isang Star City yan. Talaga ba? Paikot-ikot. Totoo, paikot-ikot ako dyan sa Star City. Akala ko may kasama ka sa Star Wala. City Moronda. Wala na, matagal na ako nagbagong buhay, mga 6 na buwan na. So wala na, natagpuan ko yung Love Radio, nagbagong buhay ako. Sana talaga. Sabi ko, Lord, maraming salamat, pinasok mo ako dito, bagong buhay na ako. Dati ako makasalanan. Hoy, sasamahan ka daw ni Tet. Saan? Si Solis. Di nga siya di ko sure kung calorie deficit ang tawag doon. Anong tawag doon? Calorie deficit. Tama din. Calorie deficit. Ay, si Tin Rivera magpapatattoo daw ng pangalan mo. Ay, naku, Diyos ko po, Tin. Huwag na. Paano yan? Kung kunyari, DJ Titan Jello ako dito, biglang ako dito, maligwak ako dito. Loko? Di ba? Wala, nandito. Hi kay Tita Babes, Tita Eleanor, hello. Payat mo nga daw talaga, sabi ni Sweetie. Miss Judy Autor. Tinatanong dito kung may girlfriend na si DJ. Pasira pa lang yung relasyon ko ngayon. Pag pinatato daw ni Tin, masisira na daw talaga. Okay, sabi dito, A2, A squared. Totoo ang walking. Running totoo. high rate, high cortisol, magkakaroon ng stress, like stress eating. Yes, totoo yun. Totoo yun. Pwede ka mag-gym kapag okay ka na. Talagang nakuha mo na yung pinaka-weight mo. Gusto mong weight. Tapos, papasiksikin mo yung katawan mo, go. Kaso nga lang ako naman, iba rin yung goal ko sa katawan ko Parang, okay na to. Okay na yan. Ganyan lang. Ay, taray naman. Parang okay na to. Okay Ganyan na to. lang. Lou de los Reyes, I met you at the PSA last month. Hi, Miss Lou. Huy, nakita ko to si Miss Lou last time. DJ siya ng ibang station. Wow. Tapos, magkatabi kami talaga sa PSA. Pumila kami para kumuha ng birth certificate ng mga Junakis namin. Tapos parang, bigla siyang, kayo po si DJ Rocky. Tapos sabi ko, opo, ganyan. Tapos sabi niya, ay, ako po si DJ Lou, ganyan. Tapos, sabi ko, hi ma'am, ganyan. Tapos, nakapakinig ako ng mga calls niya. So, meron siya mga voiceover. Ayoko nang maging chismosa, pero parang may mga voiceover siya. Tapos, at least na-meet ko siya as in right there and then. Tapos, may mga pinapabati pala siya na nakalimutan kong Ma'am Lou, batiin. hello po sa inyo, Ma'am Lou de los Reyes. Oo. Ayan po. Kamusta po yung PSA ninyo? Okay na po ba? Nakuha niya na yan for sure kasi kami nakuha na namin Yun, Miss Lou, ayan. Ito siya, Sabi dito, ang cute mo pa rin daw, Thanks, Oo, guys. syempre, basic. Ayan, si Mr. Leo Bolaños, Andy Joaquin, Nerio Caranza, Iris Alves, Irvin Tunacao, Lou Imperial, and James Imperial. Ayan. Thank you so much po, Miss Lou de los Reyes. Thank Apo. you. Mabuhay po kayo. Ma'am Lou, alam nyo naman po, pag nagpapabati sa mga DJ, alam nyo na yan. Joke lang, Ma'am Lou. Mwah! Ayan, Hoy, good luck kay Chair Che Jake, a.k.a. Shay Sham. Ano daw yun? Hoy, sabi dito ni Sakura, lalong pumugi at yumami si DJ Jello. Ay, ganun. From cute to pogi, dude. Hindi Anong mo. nararamdaman mo na from Hindi, dude. cuteness lang, naging pogi ka na ngayon? Hindi, dude. Hindi pa rin ako pogi, dude. Ano pa rin tayo? Napaka-humble mo Hindi, naman. totoo yun. Alam ko naman. Ang pogi talaga, dude. Yung, alam mo naman yung pag nakita, uy, ang pogi. Sa akin, Sinong pogi? Kim Chino, yan, ang mga ganyan. Yung parang hinulma yung muka talaga. 'Di ba? Pero yung ganito, wala yan. Saktuhan lang yan. Sali ka na raw sa pageant. Hindi ako maano dun. Hindi ako magaling. Tingnan mo, sabi pa ni Jomar, napaka-humble talaga niya ni Kuya Jello. Ito si Jomar, ito yung madalas na bumibisita sa atin. Si Jomar! Student radio jock na rin yan. Oo.
pero hindi dito. Charot. Hindi siya dito nag-student radio job. Oo. Alam nyo kung ba't ako nagiging press? Kasi napaka-husay ng partner ko dito sa radyo. So, ibig sabihin, hindi ako nai-stress. Ganun yun eh. Sa trabaho. Napapagaan namin ang mga trabaho namin. Hindi, kaya siya pumayat talaga Ganun yun. kasi... kasi gusto niya talagang pumayat. Yun lang yun, Oo, guys. totoo yun. Kapag meron kang determined ka na makuha ang goal na yun, matutupad yun. Tama. Ay, totoo naman yun. Si Jomar naging student jock for a day. Hindi, pero di ba may iba ka pang pinag-anuhan? Alam mo, outdated. Sarah Kate, wag mo naman ako ipanalangin ma-heartbroken. Baka heartbroken ka raw. Hindi naman, hindi. Kailan huling heartbreak mo, dude? Tagal na. Talaga. Tagal na. Buti naman wala pang sumunod. Ayaw na natin. Sabi ko nga sa'yo, 6 na buwan. Ay, hindi. Ilang buwan na ba ako dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 months na ba ako? Yeah. O parang 8 months na ako eh. Ayan, no? Taray, pati si ate, di ba nakikiss, nagpa-flying kiss masaya. Diba? Oh, di ba? Tingnan mo. Mahusay lang. Di ba sobrang ganda din ng DJ partner mo kaya ayun. Oh, di ba? Ang hirap kasi talaga nandito. Dito. Oh, Thanks, at least guys. nandito tayo Thanks, kalahati. guys. Yan. Basic. Skin reveal. Uy, wait lang. Ito na tayo. Balik na tayo. Turuan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello, Part 2. College ako noon. Bagong sali sa fraternity. Pakiramdam ko, ang lakas-lakas ko. Respetado ako. At meron akong safety net ang kapatiran ko. Pero kalaunan, na-realize ko na hindi lahat ng tinatawag na kapatiran ay may respeto at pagmamahal. Hindi lahat ay may kapayapaan. Isang araw, pupunta kami ng mga kabrad ko sa binyag ng anak ng isa pang kabrad namin. 5 kami. Simpleng kainan at kwentuhan lang dapat ang magaganap. Lumabas kami para bumili ng soft drink sa may tindahan. Nang biglang may lumapit na lalaki at nagtanong sa isa naming kasama kung brad kami. Yung isa naming kasamang yun ay naka-frat shirt pa. Ang pakilala niya sa amin, brad din daw siya. May 3 pa siyang kasama. Normal lang naman yung ganong batian sa frat world. Kaya iniabot ng kasama ko ang kamay niya para makipagkamay. Kaya lang, bigla siyang ginawaran ng suntok. Bigla kaming pinagsasapak. Walang usapan. Yung 3 kasama niya ay naging 10 hanggang sa naging halos 20 na ang sumusuntok, sumisipa at tumatadyak sa amin.
Hindi ko na nga alam kung sino-sino ang tumatama sa akin. Napagulong na lang ako sa gitna ng kalsada. At isang bagay lang ang tumatakbo sa isip ko. Baka dito na ako mamamatay. Buti na lamang ay may dumating na mga taga-barangay. Sila ang nagpahinto ng gulo. Pagkatapos ay napaupo na lang kami sa gilid ng kalsada. Duguan, hilo, punit ang damit. Ang mga kasama ko nagpadala sa ospital. Pero ako ay dumiretso sa bahay namin. Tinanong ng nanay ko kung bakit ganun ang itsura ko. Sabi ko, napuruhan lang ako sa basketball. Nabukulan lang. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Nagsinungaling ako. Araw-araw tiniis ko ang sakit. Para bang pilay ako. Ang sakit-sakit ng ribs ko. At ayokong magpatingin sa doktor. Dahil ayoko na malaman ng pamilya ko ang nangyari sa akin. Hanggang sa may isa pang pangyayari na mas masakit. Na siyang tumatak sa buong buhay ko. Ito yung mas masakit pa sa bugbog na natamo ko. May girlfriend ako noon. Nasa kolehiyo rin. Mabait at tahimik. Siya yung tipo ng babaeng laging nariyan kapag may problema ka. Hindi siya parte ng kapatiran na kinabibilangan ko. Pero dahil boyfriend niya ako, minsan, napapasama siya pag nakikitambay ako kasama ang mga kabrad ko. Isang gabi, nasa inuman kami ng mga brad. Typical frat night. Nandiyan ang kwentuhan. Nandyan din ang yabangan sa mga kwento. Kasama na ang alak. Dumating yung isa sa mga senior namin. Kumbaga, etong taong to matagal na sa frat at nire-respeto ng mga neophyte. Napansin niya yung girlfriend ko. Tumingin siya sa akin at ngumiti. "Brad," sabi niya. "Pwede bang tikman yung girlfriend mo?" Natawa yung nasa mesa. Na para bang normal lang sa kanila yung sinabi. Pero ako, inaantay ko na sabihin niyang joke lang. Pero wala akong narinig. Nanlamig ako. Hindi ko alam kung anong isasagot ko. Hindi ko alam kung galit ba ako, kung nahihiya ba ako, o natatakot ako sa mga susunod pang mangyayari. Kaya naman tumahimik lang ako. Sa kabilang banda, narinig yun ng girlfriend ko. Hindi rin siya umiimik. Hindi siya gumawa ng eskandalo. Hindi siya sumigaw. Pero nakita ko sa kanyang mukha yung pagkahiya at sakit mula sa narinig niya. Pagkalipas ng ilang minuto, nagpaalam siya sa akin na uuwi na raw siya. Sinamahan ko siya palabas.
At habang naglalakad kami palabas ng tambayan, tahimik lang siya. Hanggang sa binasag na niya ang katahimikan sa pagitan naming dalawa. Ganun ba talaga kayo? Wala akong maisagot. Hindi dahil wala akong gustong sabihin, kundi dahil alam ko sa sarili ko na mali. Pagkaraan ng ilang linggo, meron pang initiation. Dito ko nalaman na yung sinabi namin ng senior noon ay hindi pala biro. Isa raw yun sa mga paraan para subukin ang loyalty ng isang bagong miyembro. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko na ide-detalye pa kung ano yung mga sumunod na nangyari. Pero hanggang ngayon, mabigat pa rin sa konsensya ko ang nangyari. Dahil tinikman nila ang girlfriend ko. Nang wala ako. Akala ko astig ang pagsali sa kapatirang yun. At habang tumatanda ako, wala palang kwenta. Yun ang realization ko. Hindi pala yun kapatiran. Dahil sa oras ng tunay na kagipitan, hindi kabrad mo ang unang maaasahan, kundi pamilya at mga tunay na kaibigan. Sa ex-girlfriend kong si Pia, gusto ko lang sabihin salamat sa lahat ng alaala at sa mga panahong naging masaya tayo. Sorry. Sorry kung hindi kita naipaglaban. Sorry kung hindi kita naprotektahan. Sorry kung wala ako sa tabi mo nung ikaw ay nahihirapan. Sorry kung hanggang ngayon dala-dala mo pa rin ang sakit, pait ng nakaraan. Balita ko, nasa ibang bansa ka na. Nahirapan ka man nung umpisa na magsimula uli. Buti na lang, bumangon ka. Sorry kasi wala ako dun. Mag-iingat ka palagi, ha? DJ Rocky at DJ Jello. Minsan sa buhay natin, akala natin ang lakas at respeto ay makukuha sa pagsali sa mga grupo o sa pakikisama sa mga kapatiran na siya palang maling impluwensya. Pero sa huli, mapagtatanto natin na ang tunay na respeto at lakas ay nanggagaling sa tamang desisyon, sa pag-iingat sa sarili, sa pagpoprotekta ng mga mahal natin sa buhay, at sa paggalang ng kapwa. Ang mga karanasan ko ay paalala na hindi lahat ng tinatawag na kapatiran ay tunay na kapatiran. Minsan, ang pinakamahalagang piliin ay ang kapayapaan, kaligtasan,
at ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa atin. Sana'y magsilbi itong aral sa lahat. Pag-isipang mabuti ang mga desisyong gagawin natin sa buhay. Dahil may mga bagay na pwedeng magdulot ng panganib na hindi natin inaasahan. Piliin natin ang landas na magdadala sa atin sa mas maayos at mas ligtas na kinabukasan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Anjo. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige. Isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong Putukan Mo Ko Love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako.
Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, shoot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko babarilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Hindi sa mukha, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Ay, barilin mo ako. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face. Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies na tamak mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo... And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. And this is Anjo's Secret File. Si Anjo na may ibinahagi sa ating napaka-nakapapanahong secret file. Just recently, may nabalitaan ka ba tungkol sa namatay. isang lalaking Dahil sa estudyante na namatay dahil sa hazing? Yes. And it only goes to show na wala rin talagang naidudulot yung mga ganitong klaseng kapatiran sa buhay Totoo ng yun. isang tao. Sa'yo ba may nag-recruit na sa'yo before? Oo, sa university. May mga ganyan talaga. Mm. Tsaka talamak dun sa amin eh.
Anong... Hindi ko nasasabihin. Siyempre, huwag tayong magbabanggit. Oo, Baka may abang sa akin Oo, sa diba? labas. Doon, mahirap na. Baka sabi, 2 DJ sa radyo nawawala. Pero natuwa sila sa akin kasi kung paano ko sila pakisamahan. Alam ko ang dami kong kilalang matataas ang posisyon, kilala, mabibigat, iba-iba. Diba sa university meron na, tapos kapag after mo naman na... Meron yung mga alta-alta, diba? Yes. Meron din yung mga kilalang big time na ano. Oo, diba? personalities. Oo, diba? Opisyalis pa yung iba. Yes, diba? May iba-iba yan So, yung nakilala ko sila, ino-offeran nila ako na, sali ka dito. Ultimo nanay ko, alam ng nanay ko Offer yung sinabi sa'yo? Sali ka dito sa ganito. Ini-invite ka namin. Ni-invite ka lang namin. Muna ganun yun, i-invite na muna, tapos ipapakita nila. Meron pa nga nag-invite sa akin, kailangan sa kinikita mo parang 10%. Sabi ko, kinampit ko yung kita ko Uy! Ang laki! Parang required. Oo, ganun. Parang alit na nga lang ng kita ko, tapos ang laki pa nang hihingi nyo, 10%. Manager's fee. Hindi, totoo, may ganun. So parang ako, hindi ko nagustuhan yung mga ganung bagay. Kasi kung naghahanap ka ng kapatiran, 'di ba? Hanapin mo na lang din, mali mo muna yung pamilya mo. Totoo yung sinabi ng letter sender Walang ibang tutulong sa'yo at the end of the day kundi yung pamilya mo. Totoo. At yung mga tunay na nagmamahal sa'yo na mga kaibigan mo. Yes. Pero dude, sabihin na natin na merong mga fraternity yung ibang mga kabishos natin out there or members sila of the fraternity. Pero depende kasi siya sa kapatiran of fraternity Pag estudyante ka pa, feeling ko, kumbaga, ito lang yung thinking ko about this. Okay lang naman siguro sumali ng fraternity kung nasa tamang gulang ka na. Yeah. At yung fraternity na yon may magandang reputasyon. Yes. Pero depende din. Sige, bakit siya depende? Kasi depende yan sa chapter na sasalihan mo. May mga chapters sa supply. Yes. Kunyari, may mga chapter talaga na grabe, hindi ka nila aalagaan. Kasi may alaga din Alam yan ng mga nasa frat talaga na may alaga din, may sumasalo, may ninong. Alam niyo yan, mga ninong. Diba na, sige, 5 palo sa akin. Ganun. Tapos hindi full swing, half swing lang May mga ganun, dude. Pwede nilang gawin yun. Pero dude, alam mo, may nabalitaan pa kasi ako dati na yung iihian. So, meron din. Yung mga senior, sila yung maglalagay sa baso ng mga ihi nila tapos papainumin nila dun sa mga neophytes, dun sa mga bago. Meron din. Tapos kung iinumin mo yun, pasok ka na. Pero kung hindi mo iinumin yun, di waligwak ka. So may mga ganong klaseng hazing. May ganon. Depende nga sa chapter talaga. Depende din dun sa nagpapagalaw nung ano bang tawag dito? Yung initiation ba yun? Yan. Hazing yan. Ganon. So, may pros and cons Oo. yung pagsali sa mga fraternity na yan. And according to ChatGPT, ang talino talaga! Kasi dude, kailangan isama na natin yung AI sa diskusyon natin. Tama. Diba? Although, di naman natin talaga mabibigyan ng parang karakter o kaya naman sabihin natin good reputation and sobrang factual nitong ChatGPT. Pero pwede na rin natin tulong. siyang parang bigyan tayo ng konting liwanag sa mga madilim nating mga thoughts. Ayan. So, ito yung sabi ni ChatGPT dito na pros and cons. Pros, may support system ka. Networking, kung sakali. Pwede ring mas maging active ka, 'di ba? At ma-develop yung leadership skills mo, public speaking mo, tsaka yung confidence mo. Tapos, may mga fraternity rin naman na active pagdating sa outreach programs, relief operations, blood donation, charity works. So, talaga mapapaigting yung community service skills mo. And, para sa ibang estudyante, nagbibigay ito ng pakiramdam na may grupo silang kinabibilangan. Kumbaga, parang meron kang sense of belonging. Tama. Di ba normally, ang isang estudyante na bagong salta sa Metro Manila, lalo na yung sa Metro Manila, bagong salta ka, tas galing kang probinsya, di ba parang hikayatin ka ng mga fraternities na sumali ka sa kanila I remember, dude, nag-aaral ako sa The National Teachers College. High school to. Freshman ako. Ang unang tinuturo doon
ay yung wag kang magpaloko sa pagsali sa frat. Yes. Meron dong poem na ginawa yung isang principal doon at ang title nun, hindi ko makakalimutan kasi inoration ko yun eh. Hindi ako paluloko in Tagalog. Tapos, I will not be fooled in English. It was written by Mr. Rolando Sabalio. At napakaganda ng mensahe doon, dude. Na hindi mo kailangan ng fraternity para ikaw ay makaramdam ng sense of belonging. Tama. Pwede kang makaramdam ng sense of belonging through your family members and through the spirit of the people around you, lalong-lalo na yung mga kaklase mo, mga estudyante na kasama mo. So parang ikaw din mismo yung magbe-build ng sarili mong confidence doon sa mismong classroom na kinabibilangan mo. Parang ganun. So, para sa mga kabisyo natin out there na estudyante pa lamang, nagko-commute pa uwi ngayon, kung nakikinig po kayo ng radyo, eto naman yung mga cons ng fraternity. Ayan. Hazing, physical harm. Katulad ng nabanggit kanina ni Titan Jello, meron daw yung full swing, may half swing. Ano ba yung mga pinakamalalang klaseng hazing? Meron pa ito torturing kayo. Kunyari, papatalunin kayo sa bundok, pero hindi naman. Totoo. Oo, totoo. Alam nila yon, pero parte yun eh. Parte yun talaga. Na, yung hazing na gano'n. Oo, tapos may booklet pa. Yung black book. Alam to ng mga nakikinig. May mga black book pa sila. Pero sa akin nga, dude, hindi lahat pare-parehas ng ginagawa. Yung iba talagang chapter o yung ibang grupo ng kapatiran niyan, may magandang hangarin din. Totoo naman yung sinabi rin ni AI at sinabi mo rin, dude. Pero meron talagang abusado. Ayan yung mga malalaman natin ngayon. Yes, katulad ng fraternity violence rivalry. Ito yung nangyari dun sa sender natin. Etong isang frat na to, kalaban itong frat na to. May away sa pagitan ng magkalabang frat na nauuwi sa rambol o pananakit. Yes. Munti ka nang mamatay yung sender natin, diba? Ginulpi ba naman? Legal problems. Meron na tayong tinatawag dito sa Pilipinas na anti-hazing law. Yes. Pwedeng magkaroon ng kasong legal kung may mapatunayang hazing or illegal activities. Ang mga namumuno nitong frat na ito. Peer pressure. Minsan may pressure sa inom, away o paggawa ng bagay na labag sa gusto o prinsipyo mo. And distraction sa studies kung estudyante ka. Dahil sa sobrang dami ng activities or involvement, pwedeng maapektuhan ng pag-aaral. So, hindi lahat ng fraternity ay pare-pareho. May mga grupo na maayos at nakatuon sa service and brotherhood. Yes. Pero meron din pong nagiging sanhi ng karahasan o problema. Pero ang mahalaga dito, maging maingat ang inyong pagdedesisyon at maging tama sa pagpili bago sumali. Yun lang. Totoo yun. So, sasali ka ba o hindi? Ako? Hindi ako sasali. Paano pag sabihin sa'yo na, pag sumali ka dito, dodoblehin ko yung salary mo? Dami na nag-offer sa akin dyan. Ganon? Oo. Meron kang magiging posisyon, tapos Oo, may kikita posisyon. ka. Oo, meron. Talaga? Ba't di mo tinatanggap? Hindi, takot ako dyan. Alam ko yan. Kasi may parte ito sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio kasama namin ni DJ Rakitera. Alam nyo to na meron silang Hindi lahat nakakaalam ha. yes, meron silang ginagawa na iniimbitahan ka nila. Marami silang i-offer sa iyo na magaganda. Pero may bala kasi sila sa iyo. Naaasar sila kasi sa iyo. Oo, ganun. Akala ko networking yun. Hindi, totoo. Ganun. Kunyari, iimbitahin ka nila eh. Bubulagin ka nila dun sa magagandang offer nila na, bibigyan ka namin posisyon po, protectionan ka namin, kami bahala sa'yo. Pero kaya ka nila iniimbita dahil kinakaasaran ka nila. Talaga? May ganun. Tatrabahuin ka nila. Tapos na to. I mean, tapos ka na mag-aral. Ito mga ano Hindi, na to. kahit nag-aaral ka, may ganito din. Tapos, pwede rin yung pagtapos mo pagtapos mo naman na pag-aaral, iba naman. Yung natakal mo din kanina, nabanggit mo kanina dun sa letter, yung kukuhain yung babae. Oo. Dito, sa samahan na kapatiran na alam ko din, hindi ko lang alam sa iba kung ganun din yung sistema nila. Kapag nalaman nilang hindi mo asawa yan o hindi mo girlfriend yan, basta chicks mo lang, sinama mo, kuhain nila yan. Pwede nalang galawin yon.
pwede mong arborin. Lalo na kung may katungkulan yung umaarbor. Pero pag asawa, Pero kailangan paalam. sasabihin lang na, pare, akin na yan, ha? Ganun lang kadali. Grabe Alam to ng mga nakikinig na iba na nandyan sa sistema na ganun. Kung gusto nyo manghiram. Sali kayo. Sali kayo. Ewan ko sa inyo, pero basta nasabi naman namin na ilathala na namin sa inyo kung ano yung pros and cons. Yes. Nasa sa inyo na yan. Kung gusto nyong gumulo yung buhay nyo, maging payapa ang buhay ninyo. Yes. So, kabisyo, kung gusto nyo mag-share ng inyong secrets, share to us sa rakitera@gmail.com. Kami po'y magbabalik. BRB as in Bathroom Break. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Anjo's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige.
Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulap. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulap. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Galing naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang pagpapalat ng tomba? Ano, baboy. Buksan na natin. may na ang kalaban. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito, akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa
sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At ang inyong basa princess, DJ Rakitera. Ikaw ba ay may galit, hinanakit, puot o sakit na nadarama, kabisyo? Ibahagi mo na yan sa programang ito dahil ang programang ito ay ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Kaya naman tawag na sa aming Viber number 0916-529-5595. Abangan namin ang tawag mo, kabisyo. Kasama mo ang titindig sa ipinaglalaban mo, DJ Titan Jello. At ang ating nag-iisang basa princess, DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na ang Top Secrets. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m.
Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa Ooradyo. Ako yung may question. Dahil sila yung pangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Buwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ay, Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Mga
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Ayaw na lang. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa Oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Kapakalapit. mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang
Kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati.
follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Hello? Hello? Hello po, good evening. Uy, nawawala ng signal. Hi, PH Ace the Mall. Cara Francia. Kailan daw i-upload yung prank? Na-upload na po. Tagal na po na-upload. Nung mismong gabi pa po kung kailan po namutla si Titan Jello. Ngayon din, namumutla siya. Doon! Maging masaya ka! Oo, masaya tayo ngayon eh. Gusto mo ako na ulit dyan? Hindi. Dahil kasi may mga sinasabi ako kay Titan Jello na na mga kwento ng buhay ko na hindi niya akalaing nangyari sa buhay ko. Pero gayon pa man. Gayon pa man, mahalaga, nandito tayo ngayon sa gabing ito na magkasama, diba? And by the way, I like to thank
myself for myself. Self for myself. Wala pa rin ba siya? Meron ito. Pero inaantay ko lang yung reply. Tatlo Paano sila mag-call? nagkakakuan sila. Okay, paano mag-call? Tawag lang sa 0917-814-9718. Yan yung Viber number namin. Tapos, yung form na isa-send namin through Viber, kailangan nyo pong sagutan yan. Pag walang sagot yan, hindi nyo i-reply sa amin, hindi po namin kayo tatawagan at hindi po namin sasagutin. Ay, iba pala yung number na nabanggit ko, dude. 0916 Number ko pala yun. Dahil public number ko yun. Oo. Epidural anesthesia to. Anesthesia. 0916-529-5595. Yan pala yung Viber number namin. Na-stress ako. Mali pala. Hi, Aliyah. Hoy, si Tino, nag-expect tuloy na dangwa talaga yung isang buong dangwa talaga yung dadalhin niya sa'yo. Hi kay Nico. Nico, natadbidan? Si Nico, natadbidan? Matagal nang payat si Jello, ha? Big 4. Ay, dude, ano daw advice natin sa wife ni Tom na pregnant? Galing mo! Para, kung babae sa babae, ang advice ko po ay feel your feelings. Yan. Kumbaga, kung iniisip mong baliw ka na, minsan talaga kailangan mo i-embrace yung pagiging baliw mo. Kasi it's part of the process ng pagbubuo, diba, ng pagiging buntis mo. Tapos, kung sakaling may nararamdaman ka kakaiba sa sarili mo, wag na wag kang mahihiyang magtanong sa doktor or magpa-check up. Kasi minsan yung kapraningan na yan, hindi lang siya kapraningan. Minsan, it tells you something about your condition and the child's condition. So, mas mabuti na yung safe, diba, than sorry. So, aksyonan mo na lang yung kapraningan mo. Tama. Tapos, ang message mo naman sa mga tatay na magiging tatay. Mahalin nyo lang yung misis ninyo. Tsaka, unang-una sa lahat, huwag niyong bigyan ng stress. Ay? Kasi yung anak ninyo, yung bit-bit nila eh. Huwag nyo na akong gayahin. Nabigyan mo ba ng stress? Hindi, joke Grabe, dude. Huwag ka naman gano'n. Normal delivery CS. Normal. Panormal. Tinatanong ako dito kung CS ako. Hindi po ko CS, normal. Pero, meron kasing tinatawag na tear. So, itong mga tear na to, dun to sa vagina ng babae. So, ito ay for scientific purposes and studies only, no? So, ang isang babae, pag nanganganak po siya, akala ninyo, hindi siya hihiwain or akala ninyo, ang isang babae pag nanganak ng normal delivery, wala nang hiwa, wala nang gupit, ganyan. For some, kaya nila na lumabas yung bata dun sa mismong vagina nila nang walang kahit anong tear. But for some, meron tinatawag na yung level 1 na degree na tear, meron ding second degree of tear, meron ding third degree. Yung fourth degree, yun yung pinaka super duper hanggang anus na yung gupit. Kasi nga, para mailabas ng buo yung ulo ng bata. So, ito po ay sa kadahilan ng yung structure mismo ng pelvic mo ay, ay masikip, ganyan, pero kayang inormal, ganon. So, yun po yung explanation sa amin. So, sa akin, naka third degree tear ako. So, yung, yung recovery medyo matagal din. May color na tayo, dude. Ito, nag-yes na siya eh. Sumagot na. Waitings lang ako dito. Hi, bakit ayaw mo? Uy, Mina, na episiotomy. Ano ibig sabihin ng episiotomy? What is episiotomy? Guess na to ba yun? Yun nga yun. Tear. Ay,
Episiotomy. Sinasagot niya pa kasi yung ano. Okay, wait natin. Typing siya. Depende talaga eh. May mga ano na hindi na natin talaga kaya mapigilan. Kapag kunyari, maikli yung pusod ng bata magkadugtong dun sa nanay, automatic yun, ano yun, CS. Wow. Oh, sabi ng tsahin ko yun. Dami talagang alam niyo yun. Depende. Pero may mga magagaling na doktor eh, no? Depende talaga. Or wala naman siya sa galing wala din. sa galing ng doktor, tama. Normally lang talaga sa ano ng structure lang talaga ng pelvis mo. Yan. Pagkalitan tuloy ako. Wait lang po, nagpipila pa po ako ng form. Sorry ha! Sorry ha! Nakakasya sa akin. Ay. Hi kay Liana, yung tahedama mo lalo pag malamig. CS. Pag CS din, mahirap talaga. Sa mga lalaki dyan, sabi ni Jehan, maging supportive kayo sa changes na nangyayari pag nabuntis sa mga babae. Totoo yun. Totoo yun. Hi kay Franz Luciano. Papapil sa kanya, no, na bago na siya. Uy, dude. Okay ka lang. Okay lang, dude. Parang si Titan Jello, malalim yung iniisip. Prince MC, hello. KLYD. Binata pa ba si TG? Binatang binata yan. Binat na binat. Napaka humble talaga ng isang Titan Jello. Binat na. Wala na si TG. Binat na. DJ TG single, yes. Pero paglabas ko dito sa opisina, triple. Laging sinasabi ni Titan Jello kung ano yung diet niya. Calorie deficit nga. Ayan. Tumatawag na eh, pero di ko sinasabi. Si Nanette Kuro, naiyak sa prank sa'yo. Sorry talaga na prank ko si Jello Pero talagang maraming naawa sa akin. Thank you sa mga naawa sa akin noong time na yun. Pero parang legit nga rin yung iyak ko dun. Pero natawa ako nung gumaganyan talaga ako kasi wala na akong mailuha. Parang ngayon maulit. Ano? Huwag ngayon maulit. Hindi, dude, wala naman ako masasabihin sa'yo na it's a prank. Wala. Totoo lahat na sinabi ko kanina. Pero ang mahalaga, nasabihan kita at naiyak si Titan Jello sa kwento ng buhay ko. Hirap kasi mga anak eh. Present si Boy Pindot, hindi. Si Papa, ibang Papa yung nandito. Papa Boy. Hi kay Maria Soriano. Hi din po kay Shara Jane. Sang hospital po kayo nanganak? Nanganak po ako sa Asian Hospital. Tapos bibigyan ng bonnet tsaka damit yung baby. Asian Hospital baby. Hindi, sa St. Luke's lang yun. Hindi, meron. Ba't sa amin wala? Meron, dude. Wala, dude. Walang binigay. Tawagin natin. Sinong ano nyo doon? Tawagin natin. Doon din ka ba nanganak? Meron. Ba't sa amin wala? Maniwala, meron. Tanong ko nga kaya. Meron. Talaga ba, dude? Meron. Bakit wala Bigyan ka. Ano yun, nakalagay, Asian Hospital Baby, ganun. Wala. Oo, totoo. Tapos Sabi ano lang yun, ng asawa ko. ganito kulay yun. Medyo light lang dito. Wala, Nakita ko yung mga kaibigan ko, nagdoon. Sana all. Ano sinabi mo Tapos yung dun? bit din na ganun, tapos yung ganun nila. Wala. Sila, ba't wala? Kayo nagbigay. Di ba, hinihingi nila yung outfit. Oo. Hindi, dapat meron din sila doon. Wala eh. Noong time na yun, baka out of stock. Happy birthday kay Amy Serita. Pagbati from Ray na anak niya. Hi din daw po kay Miss Hershey Rivera.
Ayan. Si tita nanonood, dude. Bite, hello. Skincare reveal naman dyan. Magpuyat lang kayo. Sabayan nyo lang kami. Taga-South ka na ba, Rocky? Yes. With my hubby. Mrs. Hi kay Ray. Happy birthday po, Miss Amy Serita. Hi din po kay Carl. O, kung nakikita niyong tumataba ako, galing po ako sa panganganak. Di naman, dude. Ayan. Pero feeling ko pumapayat na ako ngayon kasi from anong last ko? Nag-86 yata ako. Ngayon 70 na ako. 71. Yes, konti na lang makakabalik na tayo. 62. I'm not Josh. Butcho ko, bati naman talaga kami ni Titan Jello. Never naman kami nag-away. Medyo inaaway ko lang siya kapag alam kong meron siya mga nililihim. Marami. Nakakaloka naman si Drew. Sundan mo na agad. Dude, napakadali bang masundan? 1 taon, pwede. Sinundan mo ba agad yung inyo? Siyempre, nag-aabol ka ng babae. Ganun. Sira ulo. Depende. Mas maganda yon, dude. Yung sunod-sunod? Hindi naman. Sundan mo ng 1 taon. Ganun. After a year, pag nag 1-year-old na yung anak mo o pag... 2. At least 2. Pwede na yun. 2. Pwede na yun, dude. 2 years old. Ako sabi ko sa asawa ko... Para magkaibigan sila. 2029. Takal ah. Hindi, 2029 manganganak ako, parang ganun. So, 2028 at buntis na ako. Yun, pwede yun. Mga ano yan. Kasi 6. Ngayon, 2026, mag 1-year-old yung anak namin. 7, ano na siya, 2, 8, 3 na siya. So, sakto 4. Ay, ate, nag-fill up. Kasi ate, ito sabi niya sa akin, wag daw akong magmadali. Ito. Sabi dito ni Miss Hershey's Rivera, sure na ba bibigyan mo ng 1 dosenang roses si Tin? Wala po yatang nabanggit si... Wala akong nabanggit na 1 dosena. Sabi ko 1 buong dangwa. Ibig sabihin, pumunta po kayo ng dangwa. Yan, umaasa tuloy si Ma'am. Umaasa si Tin. Ano po ba? Sige po, marami po kami itong bonggambilya sa bahay. Ayun. Dalan mo kasi ng bonggambilya na lang. Dadalan ko kayo. Uy, manifesting maging kayo daw ni Tin Rivera sa 2029. Sino yung sabi? Si Tin. Manifesting 2029, no? Oo. Nandito pa kaya ako nyon? For sure, nandito ka pa nun, dude. Nandito sa Pilipinas. Ano yan? Ano yun? Dude, ang galing mo sumayaw, no? Kailan mo na-discover magaling ka sumayaw? Hindi, dude. Hello po. Good evening. Good evening. Hello. Hello? Pwede pong papatay po yung loudspeaker ninyo. Ay, actually, hindi po kayo marinig. Hindi niya daw tayo marinig. Ayan, napatay ko na po. Ayan, naririnig Hello mo na po. ba kami? Medyo hindi po kayo marinig. Ito po, okay na po. Ayan. Ako po. Hindi po. Talagang sinasadya ko po talagang hindi mo kami marinig, ma'am. Hindi, ma'am. Hello po, magandang gabi sa inyo. Kasama po natin ang napakaganda, fresh na fresh ngayong gabi na to, ang ating Basa Princess. Yes, at kasama nyo na rin po, Titan Jello. Alam nyo po ba kung anong gagawin nyo sa programa namin? Actually, hindi pa masyado, pero dahil favorite ko kayo, trinay ko talaga nung makita ko sa feeds ko. Ay, wow. Maraming salamat. Ay, thank you po. Okay, so ma'am, ganito lang po kasimple yung gagawin, no? Pag tinanong po namin kayo, pangalan nyo, edad nyo, saan lupalop kayo galing, so isagot nyo lang po yung isinagot nyo dun sa mismong form na sinend namin sa inyo. Okay po ba tayo dun? May sinend po kayo sa akin. May form. I mean meron yung... po, meron. Nag-send back siya. Parang wala po ako na-receive. Ay, baka ibang caller to. Oo, Pero may top secret ka, ma'am. Kasi na lang ho natin to. May top... Hindi, ma'am. Pero may top secret ka, ma'am. Call. Nakita ko kasi may Wala, ma'am. Ikaw ang instructions, iniintay ko, ma'am.
Ikaw ang hinihintay ko, ma'am. Oo. Kung may top secret ka, ma'am, pwede mo namang i-share. Ano po? Wala akong narinig kanina. Hello po. Kung may top secret po kayo, ay, Okay. Pindutin daw doon. Ayan, ma'am, meron na po. Yes, tapa. Tinig ko. Ayan, ma'am. Hindi, ma'am. Ito po, ma'am. Meron na pong pumasok sa inyo. Message. Oo, na-accept ko nga siya. Siya nga yung na-accept ko. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Ikaw na po ang caller namin ngayong gabi na to dahil ito po itinadhana sa atin ng may kapal. Yes. Hindi po ito'y disgrasya lamang. Totoo. Pero bago po ang lahat, maaari niyo po bang sagutan ng aming Form. Sige, ma'am. Antayin namin kayo na makasagot dyan. Meron pa tayong mga 2 minuto. Paano ba ito? Wala po ako na-receive. Wala daw siya na-receive, dude. Ma'am, meron po, ma'am. Ako, pasensya na. Sinayang ko yung oras. Hindi, ma'am. Hindi, ma'am. Okay lang, ma'am. Teka Hindi, lang. ma'am. Pero, i-down ko, tapos i-call kita ulit. Pero ang tanong, ma'am, may gusto kayo share o wala po? Ano po yun, ma'am? May gusto po ba kayong i-share sa amin na sikreto nyo or wala po? Meron naman, ma'am. Okay. Actually, gusto kong malaman yung advice nyo. Kasi feeling ko, nag-gaslight ako, pero as like, ang taong nag-gaslight, parang nagda-doubt ka sa reality mo, di ba, minsan. And hindi naman ako makapag-open sa ibang tao and sa friends ko kasi ayoko silang magalit dito sa tao na to. Ay, So, ano to? gusto Sige ko po. sanang mag-share sa mga stranger, baka sakaling mas maganda yung maging Sige. usapan natin. Sige, ma'am, ganito. I-send nyo sa amin pabalik yung form para legal lahat ng gagawin natin ngayong gabi. Kasi Okay. syempre, ito po ay this will be broadcasted live on air and online. So, we need a consent po from you para hindi po tayo magkaroon ng problema in the future. Yes, ma'am. Yes, I understand. Sige po. Antayin po namin kayo. Thank you. Bye. Hello, hello, baby. I can hear a thing. Na kind of busy. Papa, we're breaking up with me. Uy, Mrs., paano mag-calorie deficit? Wag lang po kayong kumain. Yun yung ginawa ni Titan Jello. Ako nasasagot para kay Titan Jello. Ayan, ma'am. Nasagot ko na. Salamat. Ayan na, nasagot na Pasensya niya. Sa abala. Ano ka ba, ma'am? Grabe naman. Abala, ma'am. Kaya nga, baka kami nga yung nakakaabala sa inyo, ma'am. Oo. So, First ma'am, time ko ha, kasi. tatanungin po namin kayo, ha, pangalan nyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing. So, sagutin nyo lang po lahat yon. Tapos, pag tinanong ko po kayo, ano ang top secret mo, diretsahan po tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa, ha? Yes, ma'am. Sige po. Thank you. Standby po tayo. Game na po tayo. Thank you. No rice or half rice lang? No rice. Hindi nag-rice si Titan. Pero kanina, nag-shawarma ka lang. Shawarma lang. No rice pa rin. Grabe. Pero ang laki na talaga ng pinayat ni Titan Jello. Picture kami ni boss dito. Ang payat na rin ni Chino, di ba? Oo. Ito nga, magkasama kami sa picture. No? Taray naman, no? Itong magkasama nga kami. Ayun, taray. Kala mo taga-MBC talaga siya, no? Kanina kinakaba. Umugi lalo kasi pumayat din. Oo. Di pa talaga pag pumapayat. Hindi. Ito rin ang payat din do. Oo naman. Pero ayoko na sobrang payat, dude. Like, parang medyo hindi ako yung... Grabe din kasi. Kunwari kapag ang payat-payat na ng lalaki, tingnan. Parang hindi ko na siya bet, kunwari jawain or ano. Yakapin. Yakapin. Iba talaga kasi may laman. Oo. Iba. May bounce yun eh. Hindi, dude. Dati gusto ko yung mga medyo matatigas. Gaya. Naririnig tayo ni ma'am. Oo nga, sorry na. Pero ngayon, okay na ako sa medyo may konting laman. Oo, dude. Ganun talaga. Nagbabago rin talaga ang Kanina nga, ginanon ko yung asawa ko. Ganyan. Ganun. Sabi ko, di mo sinabi sa akin. Naka-points ka pala. Sagot sa'yo. Huwag ka mag-alala, mamaya din mapunta sa kita. Dude, walang ganun ngayon. Kasi mahirap na. Ang sabi sa kalendaryo.
You are fertile. Pwedeng makabuo. Hindi pa daw, parang daw pagbagong panganak, di ba? Hindi totoo yan. Hindi totoo yun. Feeling ko, ako nga, alam mo, nagulat si Laika sa akin nung isang araw. Sabi niya, kailan ka nagkaroon? Sabi ko, hala, meron na ako agad. Meron na ako agad. Like, 2 months ago pa. Ay, last month. Nagulat ako. Hindi pala totoo yun na parang pag Matagal nagpapa-breastfeed pa, ka, matagal pa ikaw magkakaroon. Ako, meron na agad. Hindi ko lang sure kung kung normal to. Pero sabi ko naman, at least nakabuo na kami. Okay na. Oo, totoo yun. Ma'am, standby po ma'am. Game na po yes, ma'am. tayo. Yes, sir. Pala talaga niya. Pero sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Mga kabisyo, kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang ating Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kasama ninyo ang titindig sa ipinaglalaban nyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, welcome na natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi po, ma'am. Good evening po. Gandang gabi. Hello? Hello po. Ano pong pwede namin itawag sa inyo? Gray. Please call me Gray. Gray. Kumbaga itong Yes, gray ba na ito ay kulay gray? 50 Shades of Grey. Titangelo, yung mga alam mo Ba't alam mo yun? Wala. Ginagawa mo ba yung Hindi. mga... Wala pa Friday? Pinapagaan ko lang yung damdamin ng color. Bakit? Parang sure na sure ka na talaga mabigat yung pinagdaraanan niya. Gray, ilang taong ka na? 39 po. 39. 39. Okay, Gray. Sang lupalop ka naman galing? Sa mga probinsya ng Bulacan. Probinsya ng Bulacan. Alright, Gray, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Gray, ilang taon nga ulit? 39. 39. Sorry, epidural kasi ito, anesthesia. Given yun, okay lang. Madali na ako makakalimot ng mga bagay-bagay. Okay, Gray, 39 from the province of Bulacan. Ano ang top secret mo? Top secret ko po na pakiramdam ko ginagaslight ako ngayon ng aking partner. Kami ay magpapagawa ng bahay. Pero in the middle of our talks with the contractor, he suddenly mentioned something like, ako naman na magbabayad. So, ako magde-decide. Parang ganyan. And then, all of a sudden, nung ako ay naiyak sa harapan, sinabi na lang niya na parang naiyak ako hindi ko na nakontrol. And then pag uwi, sasabihin niya sa akin, nagbibiro lang siya. Kasalanan ko kasi parang I took it seriously. And I think hindi ganun na nangyari Mhm. We have completely different realities nung mga panahon na yun. Pwede bang And it's malaman been- kung ilang taon na kayong ng partner mo? Ilang taon na yung relationship mo with your partner? 13 years na married. 13 years married. May anak na ba kayo? 3. Tas kailan lang kayo nagpagawa ng bahay nyo? Ngayon lang, nagsisimula yung Okay. Pero dati ba, meron ng ganong episodes? O may signs and symptoms na ba na gaslighter itong partner mo? medyo, kaso hindi ko talaga pinapansin dahil as much as possible, ang babae naman talagang hanggat kaya mo, titiisin mo.
Pero ayun, lumitaw siya sa unexpected na ayoko kasi na napapahiya. Medyo nasa state ako ng buhay ko na medyo medyo mataas ang datingan natin. Lady boss, kumbaga. Yan yung mga gano'n sa kaunting yeah, in a sense. Mhm. Hindi ako sanay ng napapahiya sa harap ng mga tao. Mhm. And Kumbaga may nung mga sinabi sika, niya yun ganon. sinabi niya yun na di daw ako nagbabayad yun medyo nasaktan ako. Totoo po ba And hindi ang ka mas nagbabayad, ma'am? Sorry hindi kasi workaholic ako Ang naging sistema kasi namin is ako ang everyday means ng expenses like food, groceries, kuryente, tubig, that's me. Kasi medyo tight siya sa money. So, magaling siya sa finances. Mhm. And never naman kami nagkaroon ng problema sa pera. Whenever I need money, I will just tell him. And hindi ako nakarinig ng masama at all. And itong mga huli lang parang nagkakaroon kami ng issue sa pera. Tipong both of us are earning well kung tutuusin. Itong mga huli parang napapansin ko na kahit na maliliit na bagay, hindi na ako sinisharean. Yung kahit na ini-insist ko na mag-share ka naman, hindi talaga nagsishare. Tapos, compared dati, maluwag naman. Tapos ngayon, nung nagpapagawa ng bahay, ang point ko lang naman is, kaya tayo nagkaroon ng setup na ako everyday is because para yung ipon mo, yung income mo is may ipon natin ng buo kasi mas malaki yung income niya. So, hindi ka mag-a-arrive sa ipon mo ngayon kung hindi kita sinuportahan all these years. Nagets nyo po. So, yun naman yung akin. Mhm. Kumbaga parang ipinagsawalang bahala niya yung sacrifice na Exactly. ginawa mo for those years. Opo, Hindi niya parang nakita nawala yun. ako. Mhm. Parang nawala ako sa loob ng 13 taon na nag-ipon ako. Mhm. Naku, naging Alexa Ilacad, di ba? Nawala ako sa 13 taon na yon. Ay, may ganun ba siyang pelikula? Ay, hindi po. Yung ano niya, na-interview si Alexa, di ba? May ganun Sinabi pala niya, siyang nawala interview. ako. Ayun. So, Yung ganun din yung naramdaman about ko. personal life niya. Ay, yes po. Siyempre, chismosa rin ako. Ayun. Okay. Alam mo, habang pinapakinggan namin yung mga words na lumalabas sa bibig mo, parang feeling ko meron pang mga nangyayari behind the scenes, no, na baka hindi mo pa nababahagi sa amin. Ito bang asawa mo ay true to you? Meron ka bang napapansin na hindi okay sa kanya these past few days? Pinagdududahan mo ba siya? Or ikaw ba? Meron ka bang ibang activities? Actually, wala na. Dahil nagkaroon kami ng maraming trials na talagang hindi naging faithful yung isang party. Pero kumbaga natapos na yung ano na yun sa edad namin 39. Siya ay nasa 40, mga late 50s, mga late 40s na. So, natapos na yung ganong sa tingin ko. So, ngayon kasi nag-travel ako ng sunod-sunod nitong mga huling buwan. Pinagbigyan ko yung sarili ko mag-travel sa Japan, sa Singapore, halos walang pagitan. 2 months lang yata yung pagitan. And nag-line up ako ng mga travel ko rin kasi 39 ako ngayon. Yung 40s ko, papunta sa 40, gusto ko maganda. Ayun, kaya parang, ayun, tingin ko isa yun sa factor na parang inano niya na wala akong naiipon, wala akong share na mas malaki. Hindi ko maintindihan actually. Pero nagpaliwanag ka ba sa kanya na, pupunta ako ng ganitong bansa, ito yung mga, kumbaga malinaw ba yung usapan ninyo pagdating sa finances ninyo? Sa totoo lang, now that I think about it, hindi po malinaw yung usapan namin sa finances namin kasi we started na halos walang-wala. Tapos gradually nagkakaroon ng
palaki ng palaki na hindi na rin naman namin naiisip na lumalaki na. Hanggang nag-separate na lang kami ng ipon. Pero yung ipon niya, nakikita ko, hawak ko rin naman. So, actually, akala ko dati wala kaming issue sa pera, pero suddenly ngayon parang lumalabas na eh. Nagkakaroon nga kami ng issue sa pera. And yun sana yung gusto kong i-communicate. Ilang beses din naman ako nag-attempt. Ang babae naman, mahilig naman talaga makipag-usap eh. Pero hindi ako confrontative. Tingin ko naman, open-minded naman ako. And yun nga, naramdaman ko yung gaslighting habang nag-uusap kami. Hanggang hindi kami natapos mag-usap dahil malapit na kami magsigawan. So, umupo muna ako sa kabilang upuan. Ano napag-usapan Medyo lumayo niyo, ma'am? ako. Ano napag-usapan ninyo? Hindi ko nagustuhan. Sinabi ko, hindi ko nagustuhan yung sinabi mo sa harapan na yun. Naiyak ako. And hindi ko napigilan yung emosyon ko. Kaya umuwi na ako. Umuwi ako eh. Hindi ako nagpaalam. Nasa cafe kami noon. Tapos nag-uusap kami. Kasama yung contractor. Napaiyak ako nung sinabi niya yun. Kasi feeling ko napaiyak ako. Tapos, After nga yun, yung nag-usap na kayong dalawa, anong sabi niya sa'yo? ayan, nung nag-usap kami, sinabi ko sa kanya, hindi ko nagustuhan yung sinabi mo. Tapos sabi niya, biro lang naman yun eh, masyadong seryoso. Parang naman. Sa susunod, hindi ko na iiwasan, parang iingatan ko na makipag-usap sa'yo. Yun, isa pang sa akin. Parang Nakapagpa-trigger sa akin. nagpantig yung tenga mo. Oo, Sinabihan ka ng yun. ganun. Kasi in the first place, di ko naman sinabi sa'yo na sinisisi kita kasi sinaktan mo ako, ganyan-ganyan. Sinabi ko sa'yo, nasaktan ako. Hindi kita sinisi, hindi ako naging argumentative. Actually, nung lumapit ako, I was willing to say sorry kasi umalis ako nang walang paalam. Hindi ako nakipag-usap ng ilang araw. Sorry, nagiging emotional ako. Okay lang po. Ma'am, yung So, kayo panahon po na... ang aking online therapist. Ma'am, gusto ko lang malaman. First time niya ba itong ginawa sa'yo? Maraming beses na. Tama yung tinatanong ni Rocky kanina eh. Actually, medyo maraming beses na. Hindi nyo pa rin ba Naging pattern na, no? Oo, hindi pa rin ba napag-uusapan niya ng mag-asawa? Siyempre, may mga anak na kayo, tatlo na anak ninyo. Kailangan may nagbibigay, may umuunawa. Hindi pa pwedeng Di ba nga sabi nila, ang pride parang panty. Yes. Walang mangyayari kung hindi mo ibababa. Galing mo talaga. Pero, di ba, sa seryosong hindi nyo ba na-workout pa rin yan sa tagal ninyong ganyan pala yung issue? Di ba? Di nyo pa rin napag-usapan? Kasi siya from the very beginning, naging maliwanag sa akin na napakatahimik niyang tao at hindi siya nakikipag-usap tungkol sa emotions. At pinilit ko naman nung una medyo, siyempre ang instinct ko magpaliwanag ng nararamdaman ko hanggang eventually napapagod ka na eh. Nagkakaroon na ng emotional resignation. Hindi ko alam kung tama ba yung term or whatever. Pero hanggang hinahayaan mo na lang siya. Tapos, instead na magpaliwanag, gusto ko na lang tumahimik. Hindi na lang ako kikibo. Kasi hindi rin naman siya kumikibo. I was always waiting for an apology and I never get that. Yun yun. I was always waiting for him to say sorry. Kasi kahit naman nung bagay, kahit na hindi itong mga ganyan. Kapag may naapakan ka, yun nga sinabi ko sa kanya the last time I talked to him. Kapag may naapakan ka, ang instinct mo, mag-sorry. Kapag may umiyak sa harap mo, sabihin mo, ano nangyari? Hindi yun na nangyayari eh. What keeps happening kapag sumama yung loob ko, kailangan mas masama yung loob niya. Kailangan mas galit siya. Kaya, ako
ako ang mapipilitan mag-sorry at mag-approach for the end time. And I'm just so tired. Cycle. Medyo cycle na siya and it's taking its toll on my mental health, to be honest. Yun lang. Naniniwala naman ako na okay siya, na mahal naman niya kami. Naniniwala naman ako doon. And nakita ko naman siya, mabuti naman siyang tao. Siguro nga lang talagang very, yung emotional side niya, wala eh, zero. Tama ba? May mga ganon. Hindi ko alam kung tatanggapin ko ba o talagang, sabi ko nga sa kanya, hindi ko na kinakaya yung buhay na binibigay mo sa akin. Hindi ako natutuwa. Ano sagot niya? Yun lang. Sarcastic na, hindi mo gusto yung buhay na binibigay ko sa'yo. Parang iba na naman yung interpretation niya. On my side, it's on the emotional level. And on his side, finances na naman. It's all about finances. Sa totoo lang, hindi ko kailangan ng pera niya. I always tell him, kaya kitang buhayin, honey. Hindi ko kailangan ng pera mo. Although mas marami siyang pera sa akin. Hindi ko kailangan yan. Yun lang. Medyo naging emotional ako. Kailan kayo Kanina huling kasi, nag-kiss? 2 weeks ago. Kailan kayo Medyo huling matagal. nagyakapan? Same, 2 weeks ago. At yung kiss at yakapan na yun ay naganap dahil sa? May reacher at saka may isang settler. Kaya yung settler, ako yung reacher. Eye-opener, no? Yung conversation na to. Yeah, I keep on reaching. He never tried to do it first. Anong balak mo ngayon? Ano man sa totoo lang kanina, parang parang nag-nervous breakdown ba ito? Talagang may pakiramdam ka na gusto mong, sa tingin ko, most probably it's nervous breakdown. Pumating ako sa point na yun. Wala akong magawa. Pero alam ko sa isip ko, maliwanag na parang ayoko na. Hindi ko kayang tumira doon sa bahay na yun. Habang sinabihan ako na wala akong pera doon. Nawala yung excitement ko. Samantalang excited ako sa bahay na yun. Kasi maliit lang yung bahay namin na yun eh. Nakikitira pa kami sa mama ko. So, actually patay naman na yung mama ko. Akin na to. Pero, kumbaga hindi ito yung bahay namin. Excited ako na magkaroon kami ng sariling bahay. Nawala lahat yung excitement ko. Ayun. Wala naman ako iniisip na hiwalayan kasi naniniwala naman ako na kapag may problema dapat inaayos, hindi hiniwalayan. Pero sa ngayon talagang sobrang nasaktan yata ako. Ayoko mag-reach. I don't want to do it again and again and again na naman. Ayoko na nun. I want it to stop here. Pero Gray, tingin mo, tama bang desisyon yan? Kung sarili nyo lang parehas ang iisipin ninyo, hindi yung mga bata. As we're still doing the same things with the kids. At sa tingin ko, wala pa silang masyadong napapansin na hindi kami nag-uusap. Kasi nag-uusap naman kami pagka may punta ka doon. Mga ganon, little things. Pero yung cuddling, holding hands, talking to each other like we used to, like yung morning coffees, we don't do that.
Yun lang. And right now, ayun, kinancel ko na lahat ng trips ko. Hindi ako nga naman, no. Nagigets ko naman yung point niya na yun na baka naman yun nga yung dahilan kung bakit galit siya sa akin. Kasi medyo marami akong trips this year. So, kinancel ko lahat. And let's Ayun. give him also the benefit of the doubt, no, na baka ang interpretation niya of you traveling around the world ay gumagasta ka talaga ng pera na hindi mo iniisip kung paano aambag dun sa mismong bahay. So parang, alam mo yun, ang level of utak lang din kasi ng lalaki, di ba? Parang malawak to. Pero pagdating talaga sa mga interpretasyon, sa mga gawain ng isang tao, limited lang yung nakikita nila. Especially kung ang mga diskusyon niyo before or in the past ay tungkol sa pera, tungkol sa sinabi niya na ito, parang hindi ko nararamdaman na nag-ambag ka or whatever, yung mga ganun bang tipo. So hindi rin kasi klaro sa kanya kung para saan ba at bakit mo ginagawa yung pagta-travel mo. So baka lang din naman hindi yun klaro sa kanya. Kasi minsan talaga tayo mga tao, meron tayong mensahe. Pero yung mensahe na yun, dun sa taong pinagbigyan natin ng mensahe, iba yung interpretasyon niya dun sa intensyon at yung talagang konteksto ng mensaheng ipinarating natin. So dun palang nagkakaroon na ng miscommunication eh. So I think kahit napakahirap talagang ulit-ulitin at nakakapagod ulit-ulitin ng mga salita, kailangan din talaga na sabihin, di ba? Kahit paulit-ulit. Kailangan pinag-uusapan. Yeah. Sa tingin ko, eventually, ganun na nga rin talaga mangyayari. Pero naiintindihan ka namin Yes. na masakit nga naman talaga na masabihan ka ng isang lalaki o ng partner mo, di ba? Na siya lang yung gumagastos o siya lang yung Oo naman. bumubuhay sa'yo. Tsaka di ba? Mga ganun. sinabi kasi yun sa harapan ng isang kontraktor. And alam nyo, sa mag-asawa, ang pinakadapat ninyong gawin kapag meron kayong ganyang klaseng diskusyonan or parang may masasabi ka ng hindi maganda tungkol sa partner mo, ay sabihin to sa pribadong lugar. Never ever mo dapat hiyain yung partner mo in public. Kung meron ka mang sasabihin sa kanya na parang hindi man criticism kundi objective something, 'di ba? Sabihin mo siya in private, not in the public eye. At very wrong dun yung Yung partner lalaki. mo. Totoo yun. Oo. Dapat respeto pa rin. Thank you. Actually, siguro minsan talaga nagda-doubt na ako sa reality ko. Kaya parang, it's good to know. May dahilan naman pala yung emotion ko. Yes, Hindi ma'am. ako masyadong, hindi na ako kumakausap ng friends ko tungkol sa ganitong bagay. Yeah. Kasi syempre, kilala nila yung asawa ko. Baka magalit sila. No, valid Nangyari naman. na kasi yan dati eh. Valid po yung reason mo, ma'am. Valid po yung kinakwento ninyo. Pero ang gusto lang po namin din sabihin, na sa isang relasyon o sa mag-asawa, kailangan nyo rin po nagbibigayan. 'Di ba? Hindi porket ilang beses niya nang inulit sa'yo yan, ay hindi mo na dapat po kausapin muli. Tama si Rocky. Para hindi na tayo punto by punto na tayo, ma'am. Wala na, sinumpaan nyo na yung isa't isa eh. Kailangan nyo nang tanggapin eh. Oo, titiis, magtitiis ka, paulit-ulit mangyayari. Pero wala eh. At the end of the day, Kasawa mo siya eh. ano? Asawa mo siya eh. Asawa mo siya. Siya yung pinili mo. Yes. So, magkagalitan na, magkatampuhan na, magkasabihan na ng mga hindi magagandang words. Pero, siya pa rin yung pipiliin mo. Lagi nga namin sinasabi ni Rocky dito, Gray, na dun mo masusukat yung pagmamahal mo sa isang tao kung handa ka pa rin piliin siya sa pinakamagulo ninyong sitwasyon. And I think pinipili naman ni Gray ang kanyang partner. It's just that pagod lang siya ngayon. And damhin mo yung kapaguran na yan. Kasi totoo naman eh, kapag pagod ka, walang-wala kang maibigay. At kapag wala kang maibigay,
talagang gusto mo lang na mag-standby sa loob ng bahay, walang gawin, walang kahit anong pagre-reach out. And take your time. Kasi nasaktan kay at patuloy kang nasasaktan, lalong-lalo na kung hindi naman nanghihingi ng kapatawaran yung taong naka-hurt ng feelings mo. Nagsasalita ka lang naman tungkol sa kung paano kanya nasaktan pero wala man lang apologies, 'di ba? Or no apology at all. So, sige, namnamin mo. Pero kung dumating sa puntong nakabangon ka na, medyo mas alam mo na kung ano yung gagawin mo at alam mo naman talaga na pagbali-balig ta rin natin yung mundo, ikaw at ikaw pa rin talaga ang magre-reach out sa taong to. Then, go. Pero magbigay ka din talaga ng magandang ultimatum sa kanya. Sa oras na ganito, ganyan-ganyan, hindi na ako magdadalawang isip na ipangalan sa akin yung bahay. Mga ganun. Na ilagay ang trust fund ng mga bata sa aking pangalan, yung mga ganon. Ewan ka, basta nagbibiro lamang ako. Pero ikaw ang makaka-figure out niyan kung paano at anong pinaka magandang way of talking or to have the conversation with your husband. Ma'am Gray. Nandiyan pa ba si Miss Gray? Nawala na ba siya? Reconnecting daw. Reconnecting? Ngayon pa tayo nawalan ng signal. Ay, tayo ba yan o si Miss Gray? Baka si Miss... nandun yung asawa niya. Hala, ngayon biglang pumasok sa tapos nagyakapan na sila, dude. Tapos bukas, pinagtimpla na ng kape, ayan na. Pero mahalaga din, dude, yung everyday, masabi mo sa partner mo kung gaano mo siya kamahal. Yes. Na parang nag-I love you ka, nagpapakita ka ng act of love. Totoo. Pag hindi kasi, parang nagkakaroon ng distance, kahit na lagi kayong magkasama, parang nagkakaroon kayo ng distansya. Especially kung yung relationship ninyo ay tumatagal na. Tama. Yung 13 years na yun no? Ano ba naman yung non-negotiables? O kapag aalis ka ng bahay, pupunta ka dumating ka galing trabaho, halikan mo ko at magsabi ka ng I love you. Diba? Yung mga ganon. Mahalaga yun. O, tsaka yung mga kulitan, diba? Mahalaga pa rin yun. Dapat lagi pa rin buhay ang inyong mga pag-ibig sa isa't isa. Totoo. Nandiyan na, bumalik na ba? Wala na siyang babalikan. Wala na. Wala na. Baka na Ayan. Ikaw, Dude, anong masasabi mo sa kalagayan ng caller natin kanina na si Gray? Para sa akin, hindi kasi talaga biro ang pagpapakasal, ang pag-aasawa at pagkakaroon ng anak. Napakahirap, kabisyo. Ba't ko nasasabi nga pala yun? Dude, kasi tanggap ko naman. Charot! Mahirap yan. Yan yung pinakamahirap na bagay. Di ba nga sabi nga ng matatanda, ang hindi daw dapat iniiyakan ang mga patay. Ang iniiyakan ay yung nagpapakasal. Kasi dun daw nakikita yung hirap na pagdadaanan ng mag-asawa. Yung mga decision making, hindi na isa, hindi na yung sarili mo yung iniisip mo, kundi dalawa na kayo. At hindi lang yun, lalo na kapag may anak na kayo, 3 na kayo. So dapat laging hindi lang pang sarili mo ang desisyon mo, pag-iisip mo, kundi pati na rin sa pamilya mo. Yes. Hindi ka pwedeng basta-basta nagdidesisyon. Totoo naman. Mahirap, madali, hindi rin pwedeng basta-basta kang sumuko dahil nga nagsumpaan na kayo. Mahirap Kaya dapat may paninindigan at dapat yakapin niya yung ano man yung ugali ng asawa niya. Kasi walang ibang iintindi sa asawa niya kung hindi pamilya nun at saka siya. Dapat siya na yung number 1. Ganun yun Hindi, ang paniniwala ko, ang ugali ng isang tao hindi mo na mababago. Ang ugali ng pag-asawa mo, ng nakilala mo, hindi mo na mababago yan. Kasi iba yung kinalakihan niya, iba yung magulang niya, iba rin yung magulang mo. Pero dapat tanggap nyo yung isa't isa kung nagpakasal kayo. Mahirap baguhin yung sasabihin mong ano. Pero naniniwala din ako
na onti-onti, kung talagang gustong patunayan ng tao sa iyo na mahal ka niya, onti-onti niya babaguhin yung mga bagay na kinakaayawan mo sa kanya. Yes. Hindi madali yun, ha? Kasi nga, Oo. kinasanayan niya yun. Pero, onti-onti. Dapat may pasensya ka at may pasensya rin siya. Magpapasensyahan kayo. Dude, ang ganda ng sinabi mo na unti-unti babaguhin niya yung mga nakasanayan niyang pag-uugali. Kasi, di ba nga, sa isang relasyon, it's like, sa 10 hakbang mo papunta sa kanya, dapat siya magbigay ng 5 para magtagpo kayo sa gitna. At ang tawag doon ay compromise. Hindi pwedeng isa lang yung laging nagsasakripisyo at yung isa lagi lang sagana. Hindi rin naman pwedeng yung isa lang yung laging pagod na pagod. Dapat kayo nagtutulungan. Tama. Teamwork ang tawag dito. Teamwork. And dude, na-realize ko na sa buhay mag-asawa, may mga titiisin ka rin talaga. Titiisin mo yung baho ng utot niya, yung mga ganon. Dami, diba? Pero isa sa mga titiisin mo ay yung pag-uugaling hindi mo gusto. Pero yung pag-uugaling hindi mo gusto, yun nga, kailangan mo rin talagang i-verbalize eh. Dude, alam mo, merong libro na ang title ay Men Are From Mars, Women Are From Venus. Dito sa librong ito, nakasaad doon na iba talaga mag-interpret ang lalaki sa babae. So for example, ang lalaki ay nanahimik bigla after the conversation. Hindi ibig sabihin no na hindi ka na niya mahal at hindi ka na niya gusto. Minsan gusto lang talaga niya ma-feel yung self niya. So pupunta siya sa man cave niya. Yes. Ang interpretation ng babae doon, hindi niya na ako mahal, hindi niya na ako gusto. Diba? Tapos, same goes naman sa mga lalaki. Ang akala nila okay na sila with the girl. Pero hindi nila alam, hindi pa pala talaga sila okay. Kumbaga, nung siguro binigyan niya lang ng tabo, ganyan, no? Kaya timba, gano'n. Parang yun na yung peace offering ng lalaki, hindi niya na verbalize na sorry ha, mahal na mahal kita. Walang ganong verbalization. Pero, inuwian ka pa rin sa bahay. Yes. Diba? Tumabi pa rin sa'yo matulog. Niyakap ka pa. Niyakap ka. Tinapik ka sa braso mo. Sa kanya, big move na yon. And a way of saying sorry, apologies. Pero para sa'yo, ay, hindi pa rin. Agree. Ang ganda. Diba? So, dito natin mapapatunayan na magkaiba talaga tayo ng interpretasyon sa mga action. So, maganda sana na yung words natin, suportahan din natin of actions. And yung actions natin, suportahan natin ng words para hindi tayo nagkakaroon ng miscommunication. Tama. Kasi kapag dumami yung mga miscommunication doon sa isang relationship, nagkakaroon ng resentment. At Tama. itong resentment na to, pag nag-build up sa isang relasyon, dude, dito na talaga yung parang ayaw mo na sa partner mo. Totoo. And you don't want that to happen. Na kapag ayaw mo na yung partner mo, na parang ito pa ba yung taong gusto kong piliin araw-araw? Pag yun yung tinatanong mo pa sa sarili mo araw-araw, kabahan ka. Pero balikan mo lahat ng mga aksyon ng partner mo at the same time na ikaw. Naging open ka ba? Naging open ba siya? Nagtugma ba kayo ng mga meaning and interpretation sa lahat ng mga aksyon ninyo? Kung hindi, may mali kayo pareho. Tama. And kailangan nyo i-embrace yun and i-work out. At wag na wag ninyong ipapahiya yung partner ninyo sa maraming tao. Kung magko-correct kayo in private always. Agree. Wala na akong dapat pang sabihin. Kasi mag-overtime na tayo. Ganda. Totoo yun ha. Agree ako dun. So, mga kabisyo, maraming salamat po. Kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama ko po ang nag-iisang basa princess natin, DJ Rocky Terra. At kasama din po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, muli, ito po ang #1 radio station, Metro at Mega Manila. At nakatutok po kayo sa aming programang Rocky Secret Files with Titan Jello at Top Secret. Oras na muna natin sa buong kapuluan, 12:19 AM. Handog po naming awitin sa inyo by MYMP. Huwag mo nang itanong. Metro's #1 Love Radio. Basic!
shake!